Hello everyone! Hello gandang people! Meron naman tayong bagong vlog! Ayan. Amazing! So dito sa video na to, meron tayong mga question and answer. So nag-ask ako ng question sa Instagram ko mga 2 weeks before ko itong gawin. Ayan. So meron naman mga nag-ask, mga 20 yata ang question ito. Hindi ko alam kung matatapos natin, pero ayan na, simulan na natin. Kakainin ko yung mga snacks na to, mga favorite snacks natin na bibili natin sa mga suking tindahan, at saka yung mga favorite kong mga cookies, while answering the question. So question number 1 is, what is your favorite ice cream flavor? Yeah, my favorite ice cream flavor is it's cheese. I love cheese flavors. Kahit saan naman yata, hindi lang sa ice cream, pero I love cheese. So ayan, alam nyo na. At saka yung mga tsaka pistachio. Yan, yun next. Then ito naman, may question pa dito. Galing pala yun kay Hannah Garol. Thank you, Hannah. Ito naman ay galing kay Sam. Sabi dito, what are your motivation to always do your devotion or quiet time? Shout out sa'yo! Ang hirap ng question. Hindi, joke lang. Pero, siguro yung motivation, ito kinakain ko na yung mga patata. May onion rings din dito. Bangus. Favorite yung bangus. What are your motivation? Siguro yung love mo kay God, yung also yung growth mo sa buhay mo, syempre, and also yun nga, yung relationship mo kay God, you want to grow, you want to flourish, kaya ginagawa mo yung devotion mo and quiet time. Yan. Next question. Ano po ang mga content nyo po? Ano po ang mga content nyo po in the future? Pa-shout out din po kay Colleen Palomares. Ayan. Yung mga content ko, siguro it's really about life lang talaga. Lahat ng mga ginagawa natin about life. To food, art, campus ministry, isama na natin dyan. And also, syempre, as a disciple of God, yan, yung mga journey natin. And yung mga tao, syempre, yung mga tao na kasama natin. And yeah, that's it. Lahat. Family vlogs. Ayan. Okay, next question. Para galing kay Doc Jazz. Ewan ko kung seryoso si Doc Jazz. Sabi niya, describe your crush. Sagutin ko na ba? Describe my crush. Yung crush ko ngayon, yes, my crush. Sobrang matalino. Ayan, matalino si kuya. Tapos, sobrang bait. May fear kay God. And, number 3, ano ba? Top 3 talaga binigay ko. Ano ba? Physical ba? Kasi kung physical, pogi. Pogi siya. Yay! Natutuwa yung mga tao dyan na pogi. Jokes. Joke lang po. So, yan. Ito pa, may mga question pa dito. Sabi dito, ito, grabe naman yung question ito. Do you regret not continuing your nursing career? Yung mga first, time, yung mga first months or years ko sa campus ministry, medyo may regrets konti. Pero ngayon wala na. Kasi I love what I do. I believe the next generation. I love the young people. And yes, I'm so passionate in reaching the next generation. Ayan. Tapos ito, wow, medyo saucy. Yan, medyo tanong to. From Kyla. Sabi, may special someone po ba kayo, ate? Medyo nahiya pa siya. Hindi na ako nakakain. Ito, cream on. May special someone? The answer is... Ngayon ko lang to sasabihin, guys.
ko. Ang sagot ay dalawang. Ang tagal. Dalawang cream o. Oo, sa panaginip ko. Wala akong special someone today. Baka tomorrow meron na. Si Nikki. Meron next question si Nikki. Hi Ate Roda, sana po mapansin niyo po ako. Palagi po ako nanonood ng vlogs niyo, videos niyo. Tanong ko lang po, ano pong skincare routine niyo? Pa-shoutout na din po. Shoutout Nikki. Salamat. Ayan. Siguro, skincare routine, gagawin natin yan sa mga next video na isushoot natin. Sana may skincare routine ka, ate. Ayan. Pero mahilig ako sa mga ngayon. Human nature, natural. Ayan. Next question. Sa journey nyo po with Christ, ate, ano po yung mga struggles na ang tagal nyo na po pinagpe-pray, pero para ma-overcome, pero hinahan pa rin po kayo? Siyempre, madami, pero hindi ko naman sasabihin dito. Kasi medyo personal na siya. So, Isa, usap tayo. Pag-usapan natin yan. Ayan. At saka dapat, alam mo kanino mo siya i-open. Alam mo kung sino yung mga tao makakatulong sa'yo at makakapag-pray sa'yo when it comes to struggles. Okay? Next, ate, ano favorite food mo and why? Ito si Isa kasi, meron silang business na sobrang sarap nilang magluto. Favorite food ko ay ang favorite food ko is chicken adobo. Ayan. At saka tinolang manok. Yan. Mahilig ako sa chicken. So, basta chicken, favorite natin yan. And then, meron pa. Ito pa. Si Isa pa rin. Sabi niya, ate, ang dami niyang question. Hi, Isa Matibag. Ate, in your age po ngayon, bakit po hindi pa rin po kayo nag-enter ng relationship? Ano po ang secret, ate? Ano po yung ma-advise niyo po sa generation po namin na nagbabalak po mag-enter ng relationship? Baguhan pa lang po sa relationship and nasa relationship po. Ang daming question about relationship. Sasagutin natin yan sa mga susunod na vlogs. Kasi pag tinawag natin yan ngayon, napakadami nito. And how to be a strong, independent woman with Christ. Ang secret dyan, Christ. Si Christ na ang sikreto dyan. Okay. Si Nikki ulit. At last na. Bakit po gusto nyo palagi mag-picture? Kasi meron kaming mga mga victory groups. Tapos lagi talaga, huwag natin kakalimutan mag-picture. Ayan. Because picture is, for me, it's memory. So kapag nakita ko yung mga memory, buti nga nag-picture ako ng mga yung matatagal na panahon. Ayan. So, pag nakikita ko yun, naalala ko kung ano yung mga nangyari nung mga panahon na yon. Ayan, hindi na ako nakakakain, di ba? Sige, kainin natin itong bangus. Deep sea onion ring. Onion rings. Ayan. Si MJ Lee, sabi niya dito, hindi ko gets yung question niya, pero sabi niya, siya pre-COVID or siya post-COVID? Ang tanong, sinong siya? Feeling ko kasi COVID brings growth din. Yung season na to, yung pandemic, it brings growth to people. So, kung papipiliin ako, baka siya post-COVID. Yes, so nag-grow na rin siya, di ba? From Froyni Nicole, sabi niya, who inspires you the most? Who inspires me the most? People. Family. Siyempre si God, unang-una, na-inspire ako na kasama ko si God sa life na to. Tapos, yung family ko and also yung mga students talaga. Yung mga next generation leaders. Meron naman itong nagtanong. May editor ka na, ate? Hi, Leia! Pino? Yes, meron. Sa ngalan ni Bunso. Lunoy. Ako, tsaka si Leia. Yan, yung mga nag-edit sa akin. Thank you, Leia.
Ang daming tanong. Kala ko pa naman, konti lang yung tanong, guys. Okay, next. Meron dito, show them how you cook. Sabi ni Ezekiel. Okay, show ko. Show ko yun next. Maghintay ka lang. Marami akong mga pinrepare na luto-luto dyan. Next. Gusto ba to? Mag-ML ka. Try mo ate. Ha, charot. ML? Sino ba mga maka-ML dito? Among Us nga eh. Gulong-gulo na ako eh. Pero nakalaro na ako ng Among Us. Sige, tatry ko yan para sa inyo. Try natin yan, ML. Sabi naman ni Caris Velayo, si SK Secretary, hi ate gandang, what would you choose? Passion or practicality? Passion or practicality? It depends. Depends to the question, to the situation. Siguro kung passion mo talaga yung isang bagay, syempre gagawin mo din. Pero practical na parang doon ka ba kikita, ganyan, or doon ka makakatulong sa family mo, pwedeng unahin mo na muna kung ano yung sinasabi ni God sa'yo for that season and then pursue your passion kapag ka okay na. Pwede naman din baliktad o yung maging passionate ka muna sa isang bagay and then eventually baka yun na rin yung maging way para makatulong yun sa family mo o sa finances nyo, diba? O practicality rin yun. Tapos, sabi ni Chris Jan, si Kuya KJ, ang sabi niya, ang question niya is, what is the essence of love? The essence of love is the author of love, which is God, and that is the essence of love because He is the author and the creator and the one who made love. So, ang pinaka-essence nun ay si God. Ano bang gusto mong sagot, Chris? So, yun lang ang mga question. That's the last question. And wow! That's it for today. So, ayan, dahil doon, meron pa nagtanong sa akin bakit daw ako nag-YouTube? Bakit ako nag-YouTube? Kasi, for me, it's another platform to show positivity, to share encouragement, and to explore creativity. Sa akin, dami ko kasing ideas in mind. So, ito yung isa sa mga way para ilabas sa mga ideas, di ba? Ayan. Sorry, hindi na ako nakakain, pero yun, at least nakasagot yung mga questions ko. So, yun, YouTube, kasi medyo marami akong mga nandito lang na hindi ko mailabas. So, i-YouTube na natin yan, diba? And thank you for supporting me in my YouTube journey. 500 subscribers. Yan, magbigay daw ako ng mga prizes sa mga susunod. Sige, maghintay lang kayo. Meron tayong mga prizes sa mga susunod na vlog. Thank you so much, guys, for watching. Hope you enjoy the vlogs and also may natutunan kayo about me one at a time sa mga tanong ngayon. Diba, halo-halo naman yung mga question. Tapos yung mga questions na sasagutin natin sa mga susunod na vlog. Thank you so much sa mga nagbigay din ng mga suggestions, ng comments. Mag-comment lang po kayo kung may mga suggestions kayo na gusto nyong i-challenge sa akin, gawin, or pag-usapan dyan sa comment box below. Yon. So, subscribe na po. Please like and share this video. Pa-share na rin po sa iba para mga 1,000 subscribers na po tayo. Thank you so much. I'm happy to be with you, all of you guys. Amazing! God bless and have a nice day. Bye!